dito ang ano din. Taihan. Para matuto na sila. Pupugin mga tama. Hindi yung pusa ko. Umaga. Ano yun? Tatay. Lakasan mo. Lakasan sabi. Ano yun? Banana siya. Mission. Isa. Pag lumabas ka, bumili ka ng ano, vitamins. Ano yung vitamins? Tuwang-tuwa sila nung nalaman nila ako pala yung nagsasalita. Sa, ano? Bicol? Sa Bicol? So, dinami talaga na ano? Ayun di ba alam? Tapos yun ano, yung iba. Sabi ko na nga eh, familiar talaga yung boses mo eh. Ano yun pag nagsasarado? Pag close? Sa salita? Sige, ano yung ano? Rico. Kabit mo lang. Sige, ito lang procedure mo. Nagsarap po yan. Ako ang iniplano maghalin. Ano tawag dito? Pinapunta ko siya dyan dati. Ngayon lang niya na realize na Safe pala dyan. safe pala dyan. Diyan ko nga nilagay yung mga ano eh, kuting eh, para ano eh. Para safe. Para pag kakain siya, lalabas na lang siya dyan. Wala. Gusto niya yan.
muna anak. Tapos ka lang magwalis. Nakalika na. Hoy! Hoy! Hindi ka invited! Mister, baba. Baba. Baba.